Mas pinaigting ng Mabalacat City LGU ang kampanya sa kalinisan matapos ipag-utos ni Mayor Jel Aquino ang striktong pagpapatupad ng clean-up at waste management sa buong lungsod. Sa flag raising ceremony nitong April 20, binigyang diin ng alkalde ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kaayusan sa lahat ng 27 na barangay kasabay ng babala laban sa illegal dumping. Ayon kay Aquino, maaaring makasuhan ng mga unauthorized garbage trucks at mga kolong-kolong na illegal na nagtatapon ng basura sa MacArthur Highway at iba pang bahagi ng syudad. Aniya, hindi papayagan ng kayang administrasyon ang anumang gawain na magdudulot ng panganib sa kalusugan ng mga residente. Nagpasalamat din ang alkalde sa mga kawani ng LGU at sa mga punong barangay para sa kanilang patuloy na suporta sa mga programa ng lungsod. Bahagi ang hakbang na ito ng mas pinalakas na drive ng lungsod para sa kalinisan, disiplina at public health protection. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutu, King Balen Susuyo.